Sabay tayo. Sabay tayo sa kanila mga sir. Sniper din pala. Sniper bang mga to? Hindi naman, halo-halo naman sila. So syempre respeto sa kanila, hindi tayo makikisabay. We will drive as usual. Batian lang. Hindi tayo makikisabay sa kanila kasi, di ba? May sarili silang pacing, linya, course, grupo sila, kaya wag nating pakialaman. Gusto ko sanang makisabay pero my instinct tells me na uy, respetuhin mo sila, meron silang kuan. Siguro pag mga bakbakan na kuan na kung kaysa medyo maluwag-luwag, pwede siguro. Pero pag mga ganito na yun nga, may group naman sila, kaya naman no. Iya tayo. Even though na meron silang mga pang pacing, nakakon pa sila oh, ang dami nila oh, uy. Alright. Pati ang daming riders ngayon ah. You know, naka-pacing sila oh. Swabe lang, takbong pogi lang yung pacing nila. May mga back rides kasi sila. Tsaka you know, hindi naman masyadong free dito. Maraming mga dumadang motor kabilaan, kaya hindi siya masyadong feasible for bakbakan. Naka-signal light si sir. Oops. Siguro niya napapatay. So yun, balang araw makakakaroon din tayo ng mga ganyan, makakasabay din tayo. Yun, may experience din sana natin yung mga ganyan no? Oh. Alright. Sweeper daw, ganun. Trangko. Anyway, sana all. Sana all talaga. Sana all may sticker na sa mga U-box nila. So yun, paalam muna tayo sa main highway. Need na nating mag left turn kasi uwi na tayo. Okay sana no, pag Sunday, kaso Lord's Day yun eh. Hindi natin pwedeng ipagpalit ang Sunday service sa mga bagay naman na pwede nating gawin ng weekdays o kaya Sabado, di ba? So yun, mararanasan din natin yan soon. So yun nga, maganda siguro din. Naranasan ko naman, pero tatlo lang kami ni Sir Aldwin tsaka ni Ron. Shout out sa inyong dalawa, Sir Melvin Smiley at Ron Edric Idos. Pero yung mga gano'n, yung mga may vest ka na, meron ka ng mga dami ninyo, as in talagang grupo kayo. Mararanasan din natin yan. Not now but soon. Priority first, of course. Hindi tayo pwede ng Sunday. After siguro ng kuha natin, mga other activities natin, pwede tayong mag-go on Saturday. So yun nga, maganda siguro na kuha na habang hinihintay natin yun, mag-practice tayo, kilalanin natin yung motor natin, of course mag-aral tayo na nga ba yung mga dapat na gawin pag mga ganong may grupo na, at yun nga, tumatakbo na kayo na magkakasama. Hindi lang yung ikaw lang, kasi pag ikaw lang sariling pacing mo, ikaw lang magdidesisyon. Pero pag grupo na kasi may sinusunod na daw, may sinusunod na yan. So yun. Try natin yan soon. Soon. Kakaroon din tayo ng vest. Kakaroon din tayo ng mga yan, stickers. Yan, sali-sali sa mga ganyan habang bata pa. So, hindi lang pwede kasi pag Sunday.
It's the Lord's day. Pero that is sacrifice. That is a commandment na dapat din natin baliwalain. So yun nga, medyo nalulungkot man din. Medyo nalulungkot na hindi nakakasama pag may mga rides ng weekends. Pero of course magkakaroon din tayo niyan. So yun, sana pagdating ng araw at andun pa rin kayo nakasuporta sa akin, nanonood ng aking mga vlogs, patuloy na nagko-comment. And yun nga pala, kung gusto niyo magpa-shoutout sa aking vlog, feel free, just comment your yan. Kung sino man ang gustong magpa-shoutout dyan, feel free. Open na open po ang ating YouTube channel. At mention nyo lang yung ninyo doon, papa-shoutout ninyo. Kung kayo mismo yun, why not, diba? Walang kaso sa akin yun. So kita-kits sa next video. At stay safe. God bless. This is Kubok TV signing out.